Depensa kung defense. Binigyan na naman ang depensa. Binigyan kay number 21. Tarin po na doon. So po. Number 4. Ikaw. Number 20. Okay, there's number 8, Enelio. Enelio, depensa na yung Abong, di mawala. Binigay kay Manso. Mora. Apat na lang sa kalamangan. Abong, there's number 8. Abong, top up. Binigay kay Chakari. Pekot. Wala. Narimaw may number 4. Last touch to number 4. Sulain. Mr. Silon to Mr. Chakri. Mr. G. Silon to Mobok na. Moran to number 17 pa ang 2 points by Moran. Pinawin ko. 5 points lead. Abong Tudor. Kadalso over. Step back. Grabe. Lumagpas ang mga boys sa close game. Kaya Taps Bakar. Pero nandiyan number 21. Huli ko pa. Abong. Ayan, Abong na yun. Abong na yun. Talaga na bola. Top up. Unahan by the Lightning. Grabe. Pakawin mabilis. Just number 36. Jonah Rose Drive. This hour, Omego. Di makakala. Ayun. So, huwag lang 3 points. And last, Agwan Moisen, Tumiraw. And that's number 4. Tongkolan. Number 17. So, babak ng 3 points. And, maraming salamat sa pagkakaroon. Sige, pagkalot. Ito ang topics. Ayan na, tigtigan sa ilalim. Pagpahanili. Moran, binigay kay Dimas. Wala pa rin, pwede Taps Agwan. Makuha sa buhok. Agwan ngayon, mapos-pos pa. Grabe ko di Agwan. Binigay kay Chakari. Ayan si Kadasok, doon si number 2, pagkabigay ba? Kakasok ang pipan yung net, wala! Ay, Kadasok. Ngayon, may power, matatawa. Evans, Moran, jersey number 17. Hesitation box, pass jersey number 4. Automatic instinct. Nakakapit din. Yes, ay natin po ang pito na class. Okay? Number 8, binigay kay Sis Paulo. Wow! Labakan ng 12 puntos. Enelio na sa number 8. Pamanpay. Enelio. Ayaw na. Why not?
Agwang shadowing. Dalitan Agwang yun number 8 after point guard. Dakisimo. Grabe bumasa! Wow! Agwang bumasa! Di mo magbasa natin Agwang. Pamensya sila. Ayan naman. Juman 5. Sasarap biban. Ulas dyan. Wow! Binawi ng number 21. Ayan naman. Manaw ang defense na. Tinaw-naw na. Sini sa Agwang. Pero nandiyan tayo si Malik. Grabe! Basa-basa ang depensa. Nagwala ka na. Ayan naman. The defense tactics of White has emerged today. 21 shot lang. And as Victor Mondo, jersey number 88, sumusok. Pakar, number 71. Ondo, back up. May mga may datingkan. Nagtatanaw na yari. Balik ka dyan! Yan! Ayaw! Ang big boy! So, halos na. Ang power ito. Hindi man pangalaw ang fans ng Sens. Nagdala ng isang batalyon. Pero here comes kita Agwang, the master mindset, the build of begin. Agwang Junior, commanding his team. Shadowing, looking for a screen, number 8, Agwang. Binigay kay Sistoso, pumiki, Sistoso, pop up. Malik. Tayo may tingin ito. Ayan naman si Sailor. Sailor, jersey number 71, so tumira na mga Steph Curry, lumabas. Bayad din lang. You're done. Grabe. Okay, 2 points. Agwang Junior. Agwang on the line. Matas. Pass jersey number 2, Calanso. Calanso. Number 2, Calanso. The number 34. And that's the bucket. Huli ka. Hindi na Calanso. Jersey number 5, 2 points. As the first team foul. Wait. Binigay kami sa Mondo. Mondo pa-up. Binigay kay Mondo. And comes Agwang, the little boy card. Foul. Sailor. Grabe na yung sinunod si Sailor. Pakipipik. Last 2 minutes and 6. Abangan natin ang mga commercial players. Ang susunod sa liga natin ay pang-commercial na po. Atin po sa atin ang ating Bodeng Mayora at ang ating Baskio. Sa po, ang ating sayo. Ang team. Pagkapasapat. The rest of the fighters for entering this game. Thank you very much. Binigay kay Mr. Sabat. Sabat from his honor. Ikot-ikot. Binigay kay Chakaria sa ilalim. And he wants the palm on number. Jadi lepas Sabat Jersey number 4 Pakar Last 1 minute and 19 Grabe
The mindset of the waiting emerges. Agwam. Tunggu. Dimas Sigil. Adaso. Ada posisi ini. Last person seconds. Abang, the master mindset, the operator. The operator of this game, Mr. Agwam, is giving para Kevin Durant Magalaw. Ayan na o, akit. Last 21 seconds. Last 15 seconds. And then although 2 months. Last 4 seconds. Congratulations for winning and serving us